So, yan lang po ang aking may share po sa inyo. Yan po ang aking sikreto na ginagawa. Kaya, the best po yung ginagawa ko na yan. So, pwede nyo pong ganyan ang gawin nyo rin sa mga, lalo sa mga baguhan pong maniniksay na hindi pa po nangangapapa sa mga ganyang sitwasyon ng mga paniniksay. So, ayan po mga kadiskarte, good morning po. Ngayon pong araw ay gagawa po tayo ng maraming bala po ngayon ng pantiksay natin. Kaya hindi muna tayo lulusong na maniniksay. Puro bala po muna ang gagawin natin. So nakaraan po, dati po ginawa na natin to nung mga una ko pong vlog. Gumawa na po tayo ng sima, tiksay dart. Tinuro ko na rin po paano gawin. So ngayon po, dahil nakabili na po ko stainless ngayon, ayan po. Ito, mahaba. Ayan, mahaba po ito. So marami-rami po itong magagawa nating bala. Kasi mahal din po kasi pag bibili po tayo ng bala, mahal din, 70 pesos po. Depende rin po sa gawa ng tao. Kasi mayroon din pong... Kaya lang kapag bumibili po tayo, siyempre di natin din kabisado yung gawa nila kung ano po yung tama. Kaya ganito, ako po sarili ko pong gawa yung kanya-kanya po kasing manggagawa yung mga maniniksay. Kanya-kanya po tayo ng version ng gawa ng sima. Kaya nakadepende pa rin po sa atin yung paggamit nito. Kaya bago po ako talaga lumulusong sa tiksaya para maging perfect po yung tama ko lagi, ito po yung ginagawa ko. Tinetesting ko muna po yung mga gawa ko. Kasi mahirap na po kung doon pa po tayo testing kagaya po nung nakaraan natin vlogs. So di po natin testing yung binili po natin sima dahil binili lang natin yung sa daan na habang papunta tayo ng tiksayan. Doon lang natin yung binili. Kaya hindi po natin tested. Kaya ito, gagawa tayo. Siyempre, perfect na natin bago tayo lumusong. So ganyan naman po lahat. Kahit na yung mga bago po pumunta sa gera, nagpa-practice muna. Kahit sa yung mga pulis o sundalo man. Tayong maniniksay, ganun din. Bago tayo pumunta sa tiksayan, kailangan practicein muna natin yung ating tira at saka yung tama ng sima natin kung saan siya pwedeng doon natin siya isa-sight ng lagi doon. So lagi lang tayo mag-a-adjust kung depende sa lapit at layo ng ating target. So kaya gagawa po tayo ngayon ng marami. So ubusin po natin ito ngayon. Ayan. So ako naman po pag gumawa, ito yung ballpen ko po na to. Ayan. So inalisan ko na po ng tinta. So ito yung kalahati po nito, pagdadalawahin ko lang po to. So ganito lang ang gawa ko kasi iba kasi pinagtatatlo pa po yung gawa nila. Ako naman po hindi ko na tinatatlo, dalawa lang po, okay na sa akin yun. Tapos pag hinati ko to sa gitna, yung magiging haba po nung ballpen na yon na hinati ko sa gitna, ito rin po yung magiging haba ng ating stainless para magsing haba din po sila kasi magbabawas pa din tayo dun pag lalagyan natin na isusot natin dun sa ballpen. Kaya ayan, gagawa na po tayo. Tsaka natin siya ite-testing para alam natin kung saan siya perfect na itama. Para pagdating natin sa tiksayan hindi po tayo hindi po tayo masiro sa kung tayo maniniksay, hindi po tayo mahihirapan, makakatama tayo kagad ng target natin kasi tested na natin, alam natin kung saan siya pwedeng i-target, patamain. So tara po, umpisa na natin yung paggawa. So ito po pala, ayan, nakapaghati na ako, ayan. Yung kalahati na po ito, nahasa ko na rin po, napaliit ko na rin. So gumawa na rin po ako ng sarili kong ito, hasaan ng ating ballpen. 3 butas din po yung ginawa ko. So dati po kasi mano-mano po yung ginagawa natin, wala pa po tayong hasaan. Ginagawa po natin na kinuha natin ng cutter. Matagal po kasi pagka yun po ang natin. So mga 10 minutes bago po natin paliit yun. Kaya ito po, pagka dito po natin mga 3 minutes lang po tapos na tayo.
Lalo na kung bibili siya natin. Pero ano, dahil nga po hindi pa po perfect yung ginawa ko na to. Dandahan lang po akong mapalit. Kasi 3 po yung butas kong ginawa hanggang sa maging ganito kalaki. Yan, malit na po ito. So hindi pa nga po perfect oh. May mga gatla pa po. So ano yung pa naman natin to sa ano sa liha, kaya makikinis pa naman po ito. Hindi pa naman po asing malit. So may counting adjust pa to. Pag liniha po natin, doon po natin ito mape-perfect ng liit. Sa sakto-sakto sa butas ng ating airgun. So tara po, umpisa natin yung paggawa para makarami tayo at saka ma-testing na natin yung ating gawa. Kasi pag ako po kasi gumagawa, talagang bago po ako pumunta sa huntingan na tinetesting ko ito. Kaya ide-demo ko lang po sa inyo para sakaling ganun din po yung ano nyo alam nyo rin po yung ano yung sima nyo kung paano yung pagpapatama nyo. Kasi depende pa rin po yung sa bigat ng ating sima Kung yung airgun mo mahina at mabigat po yung sima mo, hindi po kayo tatama. Kaya kung para po tumama kayo, kailangan i-adjust mo, ano mo muna yun. I-testing nyo muna bago kayo pumunta sa lusungan. So mag-target muna po kayo ng mga ilang beses para ma-perfect nyo yung tama nya. Pero mas maganda po kung malakas yung airgun nyo, kahit mabigat po yung ganito, okay lang. Ngayon kung mahina po yung airgun nyo at mabigat yung ganito nyo, babawasan nyo po yan siya ng taba o ng bigat para ma-perfect nyo rin po. Pero mas maganda po kung mas magaan ang bahagya siya pagka mahina yung airgun nyo. Ngayon kung malakas po, di baling sakto lang yung bigat niya, yung hindi masyado mabigat. Ayos po yun. Yung gano'n yung ginagawa ko nga po. Kaya ayan, umpisa na po natin para makagawa tayo marami. Susukat po natin dito yung haba niya, ayan. Para magkakasing haba sila. Ngayon lalagyan muna natin siya ng gatla para alam natin kung saan siya puputulin. Ito na po natin yung mga bakal. Ito na po. Ayan. Marami-rami na po ito. Ang presyo po pala nito nung stainless na to na binili natin na to, 280 lang po ito. Kaya mapakalaki ng pagka kayo po gagawa, napakamura lang pong basta't meron lang po kayong grinder at saka barena para pantulis. Kung sakali mano-mano, ito ganito kikil gagamitin nyo. Pero mahirap po sa kikil, kaya gagamit po tayo ng grinder at saka yung napantulis po sa kanya. Ibabala po natin doon sa barena para pantay na pantay yung magiging tulis niya. Tsaka yung gagawin po natin na doon sa plastic, magbabawas din tayo kasi doon ibabaw natin sa plastic to. So kaya yan, magtutulis na po tayo ngayon. Po mga kadiskarte, nakagawa pa po tayo ng 10 na. So ito po. So 10 lang muna po yung ginawa ko kasi medyo mahirap yan. Tsaka i-demo pa po natin kung paano natin siya kakabit tsaka yung ita-target. Kaya 10
10 muna po yung gagawin natin. Saka na lang po natin gawin yung iba. So ito po yung ibang pinutol natin. Oh. Marami pa po tayong gagawin pero tama na muna po yung 10. Kasi ano pa tayo ng plastic. Magtatasa pa tayo. Para doon sa 10 natin ginawa. So ito po yung ating mga tatasahan. Ito po. Wala na po mga tinta ito. So ito po yung mga pantasa ko. So ayan po na ano natin, natasahan natin ng pangunang tasa. So yung susunod po natin natatasahan ay dito. Dito naman po. Sunod dito. Yung pinakahuli po dito. O ayan po, maliit na. Pang last po natin ay dito. Dito na po sa isang butas na to yung last natin. Yan po, maliit na. So, ito na po yung pang last natin. So, ayan po. Maliit na po siya. Compare dati dito, ganyan kalaki po. So, ngayon yan na siya. So, konting adjust na lang po yan. Lilihain na lang po natin yan pagka kakabit natin. So, yung mga talim po lang ginawa ko dito, mga talim na to. Galing po sa lagaring kahoy na pinagtabasan. Kaya doon ko po kinuha to. Pwede pong cutter, kaya lang malutong po yung cutter. Kaya ganito kinuha kong ano. Kasi matalim naman po siya yung, at saka makakapal ng lagaring kahoy. So, ito po yung nagawa na natin. So ito na po yung iba niyan. Ito nagawa ko na, marami-rami na. So 10 lang naman po yung una natin gagawin Ano po, marami-rami tayong gagawin. Gagamit po tayo ng kandila para sa pagpapainit po nitong puwitan. Ayan po dito, iinitin po natin yan. Saka natin siya susuot dito. Ayan, ayan. Magandang ano po, hindi po mabunot pagka pinasok po natin. Ito po.
So ito po bayarin na natin 10 pieces. Yan. So kikinisin pa po natin to para lumiit yung pinaka plastic nya, sasakto natin doon sa airgun, tsaka natin siya bubutasan dito sa dulo. So, marami-rami na po tayo nagawa. 10 pa lang po ito. So ito po gagawin ko muna ng reserva, ito mga ginawa ko. So bali 100 pieces po nagawa natin, 100 piraso nagawaan po natin sa isang mahabang stainless. Kaya sulit na sulit po yung kung gagawa po kayo sa 70 po ang isa, o di kalaki po nang kikitain nyo kung marunong po kayo gumawa, di ba? So ako hindi po ako nagbebenta rin po ako pag may gustong bumili, pero 50 lang po ang benta ko sa Sima kung ginawa ganito. Yan. So kanya-kanya naman po tayong gawa, kanya-kanya pong haba ng Sima, kanya-kanya pong diskarte sa paggawa ng Sima. Kaya yun po yung ano natin. So ito ayusin na lang natin para magamit po natin ng maayos. So ayan po, ganyan po kalaki yung ating gagawin, no? So ito po, ayos na to. So puputasan na lang po natin yan para lalagyan natin ng dito natin tatali sa dati natin ginagawa kasi para matibay. So kasi ito pagka malaki po yung isda puputol po ito, minsan nababakli. Pero pag nakatali dito, yun. Kaya madalang po tayong mawala ng sima, madalang po tayong maputulan kasi dito po natin tinatali. Kaya malaking bagay po yung dito nakatali talaga. So ito, okay na po ito. So ubusin na lang natin itong lahat para maging perfect din na, ano. So ayan po mga kadiskarte, tatry na po natin yung ating sima. So nagdala po ako, dalawa lang muna. So i-demo ko na rin po sa inyo para alam nyo rin po. So dito tayo sa tabing ilog. Ayan, medyo malabo ang ilog dahil nga baha. Kaya hindi po tayo nakakapamaril dahil nga po may bagyo po, di ba po? Medyo malulam po lagi. Kamukha po ganyan, sa lagi po malulam dahil nga po may bagyo. So panay po ang ulan-ulan ngayon. Kaya ayan, magte-testing na lang po tayo ng ating sima para malaman natin yung quality niya, yung gaano kaganda siyang tumama. So pagka na-testing po natin itong dalawa na to, kung maganda pong tumama, ibig sabihin po nun, maganda talaga yung pagkakagawa natin. Kaya ayan, te-testing na po natin yan. Titirahin po natin. Yan, yung plastic po na yun, na kulay kulay pula yung takip. Ayun po. Te-testing natin. So ang layo po niya nasa 15 meters. Ang layo po niyan. So papahawak ko sa anak ko yung ating cellphone. Bago po pala tayo mag-umpisa, shoutout muna po kay Ronald Jumadjo po, at saka kay Abby de la Cruz, tsaka sa mister niyang si Lawrence Lumabas Mangilit. Shoutout sa inyong mag-asawa, sir. Salamat po sa inyong suporta. God bless po sa inyong pamilya.
Sana po wag po kayo magsawa na sumuporta sa YouTube channel ko. Thank you very much po. So ayan, tara. Pakita mo muna. Yung plastic na yung ano. Sa pulpo. Ayan, sa pulpo natin. So maganda po tumama. Unang tira po natin, ayan, tumama po agad. Ayan o, yung video mo yan. Makita ko na sa Ayan po. Plastic. Unang tira. Walang kawala. Sentro po. tagus. Ulitin po natin, mabaril natin, lalayuan naman natin. Lalayo natin. Kapatid. So ayun. Pakita mo sa akin. So medyo malayo po yung target natin, ayan o. Kaya tutukak po natin. Tetestingin po natin to kung gaano siya tumama. Kung magmintis tayo, alam na natin kung saan yung i-adjust natin yung pangalawa natin tira. So, pakita mo. Mintis po. Magmintis po tayo dahil medyo mababa po yung dahil malayo po masyado siya. So, nasa na po yan. 20 to 25 meters na po yung layo niya. Kaya napalayo. So nagmintis po tayo, ulitin natin. Mababa po yung tama natin, ulitin natin sa taas natin dyan target. Ayan po mga kadiskarte. Dahil po malayo yung tatargetin natin, tutukak natin. Kaya lang mahangin, kaya di po natin masyadong matatarget ngayon. Ngayon ang gagawin natin, mag-a-adjust tayo ng putok sa taas dahil nga mababa po yung tama natin. So sinakto ko po ng target siya doon sa side. Bumaba tayo ng mga 4 hanggang 5 sigurong fingers na bumaba yung bala natin. Kaya mag-a-adjust tayo sa taas ng 4 to 5 fingers na taas para matama natin. Ngayon lang mahangin po pa ganyan. So yung mag-a-adjust tayo ng kaunti dun sa target sa kanan dahil nga umahangin po pa ganyan. Para hindi po yung bala po sumakto dun sa target natin. So ayan, medyo malayo lang po. Kaya susubukan natin. Pangalawa po natin tira to. Ayun. Oh. Tumama po tayo. Tinamaan po natin. So sa pangalawang tira po natin, ganun po ang ginawa ko. Nag-adjust po ako ng mga 4 meters mahigit. 4 meters 4 fingers mahigit sa taas. Tapos nag-adjust po ako ng bahagya sa kanan para kasi yung hangin pa ganun po eh. So ayan, tinamaan po natin. Ayan o. Ayan o. Oh. Huli po yung isda. Ayan o. Ayun, kapul. Ayan o, sa pulpo. So ngayon po alam ko na po yung target niya kung gaano po siya ka-adjust kapag ganun kalayo. So naglalaro po yan ng 20 to 25 meters po eh. Ang ganyan kalayo. Ayan po. Ayan. So hindi na natin to ibabalik para di na po maging basura. Ngayon hahanap ulit tayo ng target natin na pwede natin targetin. Yung isang sima naman po ang gagamitin natin para malaman din natin yung tama niya kung gaano kagaling.
Papatay ko na. So ito po, tested na natin siya kung gaano siya. Sa 3 tira natin, alam na natin siyang tumama. Dahil nga po maganda rin po yung magagawa natin. Ngayon tetestingin naman natin yung isa. Ito, yung isa naman natin ginawa ang tetestingin natin. So ito, tested na natin kaya puputulin na natin. Papalitan natin ng isa. Yan. So ito naman po ang susubukan natin. So lapit ka. Kaya po ganito yung ginawa kong mas mabilis po natin siyang may pagka isusuot. Ayan, ganyan lang po. Very easy po. Ayan suot lang. Tapos lalagyan natin siya ng buhol. Ganyan. Para po medyo kagatin natin. Yan. Tapos saka natin siya ikot dito ng mga 3 ikot para sure na hindi po siya matatanggal. Tapos saka lagyan natin ng buhol. Kapit mo konti. Yan, lagyan natin ng buhol. Yan. So ayan po, lagyan natin ng buhol. Ayan. So siya naman po ang susubukan natin. Ngayon masusubukan po natin to kung gaano din po kagaling tumama to. Testing muna tayo sa malapit din po. Yan. So susubukan natin. Ayun. Yung sapatos po na nakalutang. Marami kasi umano ng mga basura dahil nga po baha po yung ilog. Kaya marami pong basurang maagos ngayon. Yung sapatos po na yun ang tetestingin natin. Ayan, sige. So, ayan, kasing lapit po na una natin tinira nung isa natin sima. Ngayon, yan naman ulit. Sa pulpo. Tinamaan natin. Pakita mo. Ayan o. So, sa ganyan po kalapit very easy lang po naman sa pag-target po ng ganyan Napakalapit lang po niya kaya hindi po tayo madalas magmimintis sa mga ganyang kalapit dahil nga po bago tayo lumusong nagte-training na muna tayo bago natin So ganyan. Ang mukha po niyan pinakikita ko po sa inyo na sa ganyang kalapit hindi na po tayo magmimintis ng mga ganyan. So sa 10 tira siguro baka isa magmintis dahil kasi isda po gumagalaw din So hindi na po steady yun. May pagkakataon po yung isda po lumalangoy sa nakalubog at saka sa kamukha yan, puro nasa ibabaw ang target natin. Halimbawa lang po ito Teka lang po at kukunin natin to. Patay ko na pa. May sapatos Tignan mo yun. Laking isda. Malaki po yung isda. Sapatos. Yan laki pong isda, sapatos. Pasok na pasok. Hindi po natin to mabubunot, kaya gagawin natin, puputulin na lang natin, ulitin na lang natin. Pero try natin kung mabubunot pa rin. Hindi po mabubunot. Puputulin na lang natin. Ayusin na lang uli natin yung tali kasi hindi po natin mabubunot yun So maganda rin po tumama pa ito. So halos ganito rin po lahat ng sima ko. Kaya pag nalaman ko po yung target ng dalawa na to, alam ko na rin po target nung ginawa ko na yun. Kasi para-parehas lang po ng bigat at saka ng haba yung ginawa ko. So kung kayo ko po gagawa, kung ano po yung pinaka-the best nyo pong magandang tumama na sima, so ganun din po ang gawin nyo, gayahin nyo lang po lahat yun para hindi po nag-iba-iba. So bago po kayo gumawa ng sima na marami, testingin nyo muna po yung sima nyo kung maganda tumama, saka nyo po gayahin. Ngayon pagka pangit po tumama, gawa uli po kayo ng
iba po dun sa una nyong ginawang pangit tumama. Para po mahanap nyo po yung tamang perfect na simang maganda tumama. So kamukha nito, dahil tested ko na po yung mga sima ko, yung mga gawa ko, yun lang po ang lagi kong ginagaya. Nakadepende lang po yun sa pagkakabit ko kung tuwid po. Kasi pagka hindi po tuwid, alam po natin hindi tatama po yun. So ito po, pangalawang tira natin, tetesting natin medyo malayo naman. Para malaman din po natin yung galing niya sa pagtama. Medyo masikip-sikip po ito. Kaysa dun sa, hindi kamukha nung isa. Kaya magbabawas na tayo uli ng konting liha dito. Kasi baka pagka hindi naman po maganda po yung masikip. Kasi pagka masikip po baka sakali, baka pagtira po natin maputo lang po, sayang lang po kasi magagasgas po yung tali natin. Ngayon hindi rin po maganda yung maluwag po kasi pagka nakayuko yung ating erga nakababa, nalalaglag po yung bala. So pangit din po yun. Tsaka yung bala po nun hindi po masyadong tumuturet dahil nga maluwag po yung bala natin. So hindi po masyadong malakas yung pwersa po ng pagbugay niya dahil nga yung hangin nakakasingaw. So maganda po yung katamtaman lang po yung katamtaman po yung yung sikip, hindi po maluwag, hindi po masikip. So nandun lang po sa gitna para the best po yun. So ngayon titira ulit natin ng pangalawang tira. Hanap ulit tayong target. So ayun, may nakikita po ulit akong plastic. Ayun, yung kulay puti na yun. Medyo malayo naman po yun. Siguro 15 mahigit po. Dahil yung una natin tinira, mas malapit po yun. Testingin naman natin. So yung mga layo po na yan po yung mga the best na layo ng isda lang na tinatarget natin. Yung mas lalayo doon, ayun, tinesting na rin po natin yung isa nating sima na ganun kalayo. Kaya alam na natin yung mga sipat nito ngayon. Testing uli natin siya ng pangalawa para malaman natin gaano siya kagaling. Kung ganun din siya kagaling sa una natin yung sima. Nako. So, di po tayo tumama. Bumaba na naman po ng ng nagmintos tayo ng pangalawa natin tira doon sa medyo malayo. Dahil po nakailang putok na tayo. Tapos tinukak po natin yung malayo na yon. So ang capacity po no ng tukak na yon ay dalawang wangkak. Kaya po yung hangin natin medyo na wala na yung pwersa, kaya magdadagdag tayo ng konting hangin. Oh yan, wala na pong hangin. Kasi marami na pong naubos na natanggal sa hangin niya, kasi yung tukak po na yun, bali dalawang putok na po yun sa wangkak. So ayan, tatargetin po ulit natin. Dahil nga po umahangin, pag ganon, mag-a-adjust ulit tayo ng doon. So dahil nga po, ayan, so medyo malapit lang po yan, wangkak lang po ang gagamitin natin. Ayan, sa pool na po. Alam na natin kung gaano siya kagaling ngayon. Dahil nga po malakas yung hangin na kilinagay natin, bagong karga po. Tapos nag-adjust po tayo ng konti sa kanan dahil nga humahangin. Then tinasan ko ng bahagya, adjust po ako sa taas ng bahagya. So ayan po, tumama na ulit tayo sa pangalawa natin tira. Ayan o, hinihila. Ayan o, kulay puting isda. Start. So, kung isda po yung pagpapraktisan natin, so, hindi na po natin kailangan pagpraktisan yung isda kasi, alam mo, halimbawa natin kung maliliit o kaya yung nasa spot na tayo, so, mabubulabog lang po natin yung target natin. Kaya hindi na po natin kailangan bulabugin sila. So dito pa lang po mag-practice na tayo bago natin pumuntahan yung ating site na pupuntahan. Alam na natin yung target kung kung alam natin sila patamaan. So ayan po ang ating huli. Styro. So nakaipon na tayo ng
basura. So ngayon po, alam na natin target niya. Kaya ayan. So maganda pong tumama yung ating mga bala. Kaya the best po, ayan. Ito lagi ang ginagaya ko. So lagi ako mayroong kopya nito para hindi po tayo malaman po natin. Tsaka yung ano nito, yung para-paras po yung haba yung ginagawa ko. Ayan. Hindi po ano, sa bigat din po, ganun din po ang ginagawa ko para alam ko po yung, kasi yung ginawa ko po ito nung una, tinimbang ko talaga siya, tapos ginaya ko na lang po yung bawat gawa ko, ginaya ko para tsaka yung tuwid po ng pagkakagawa para parehas po, kasi pagka nabago po ng tuwid po yan, nabago po ng timbang, magbabago din po yung target nyan. So kamukha nyan, bawat layo adjust, malapit, sakto lang po. Sa bawat layo po nag-a-adjust tayo pataas-pataas. Kasi pagka hindi po natin alam yung target, so mangangapa tayo sa ating tiksayan. So baka hindi po tayo tumama dahil nga po isda gumagalaw. Hindi po permanente, andun sa target na yun, paiba-iba. Kaya bawat layo, nag-a-adjust din tayo. Kaya kinakabisado po natin yung sima para hindi po tayo mangapa sa dating ng laban pagdating doon sa gitna ng spot ng ating tiksayan. So yan lang po ang aking mai-share po sa inyo. Yan po ang aking sikreto na ginagawa. Kaya the best po yung ginagawa ko na yan. Pwede nyo pong ganyan ang gawin nyo rin sa mga, lalo sa mga baguhan pong maniniksay na hindi pa po nangangapa pa sa mga ganyang sitwasyon ng mga paniniksay. So ganyan lang po ang gawin nyo po. Sigurado po hindi po kayo masisiro sa inyong pupunta na tiksayan. Kaya ayan po. So sa mga ilang araw po yan, pagka maganda na init, maniniksay na tayo. Kaya ayan lamang po ang matuturo ko sa inyo ngayon po mga kadiskarte. Thank you very much po sa inyo lahat na mga subscriber at viewers na patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli po. See you next vlog. Bye bye. Papunta sa'yo. Nakang isda. Kita mo. Ang bihay. Ang bihay. Kita mo.